At ang latagan po dito ng mga... Ito yung taniging bato, no? Yan po yung taniging bato. Magkano pre? 180 ang per kilo ng taniging bato at mga tulingan sa halagang 120 per kilo. Mga tinumpok na gulyasan sa halagang 100 pesos. Yeah, sandanan po, sandanan 100 pesos na tinumpok. O 35 pesos na tinumpok po ng mga galunggong. Yan po ang presyo ay 130 per kilo. Magkano per kilo ang galunggong? 140. 140 naman po ang per kilo. Dito, 100 no? 100 pesos po talaga yung presyo ng tulingan. 100 pesos. Tumpukan po ng mga dilis, 50 pesos. 100 pesos tumpukan po ng mga pusit. Po, ang ating mga per kilo. Per kilo po ng isdang dorado ay 120, 180 at may mga banak lapu-lapu. Anong isda ito? Kala ko kalaso eh. Nakaubos na si Ate Pam no, ng bangos. Ito talakitok magkano? Dos ang presyo. 200 pesos per kilo. Boss, magkano per kilo, boss? Dito? Ayan po yung mga balsa galunggong. So, yung lapu-lapu, napakaganda. Magkano per kilo ng lapu-lapu? Ayun, 250? 260? So, ang presyo po, no, 260. Ito po yung mga pugita. Meron din baby pugita. At mga bagtat, ayan. Kaya masarap sa adobo, yung mga maliit na pugita. Kaya Warren, tanong ko lang yung presyo ng lapu-lapu mo. 200. Dito sa may mga 180 sa ano, local na salmon. Ayun, bubuli. O yun po yung mga presyo natin ng mga isdang bato, no, na kanyang bentahan po dito sa Malabon Fish Market o sa Malabon Tumpukan. Ang snapper po ay 160 ang per kilo. Magkano po yung labahita? 180 ang per kilo. Binluan 200 po ang per kilo. So yan po yung mga tinda nilang mga isdang bato na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat po. Good morning, good morning, good morning. At tayo po ay mag-update po dito sa Malabon Tumpukan. So update natin yung kanilang mga latagan at mga murang presyo ng tumpukan at mga latagan, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Per kilo po dito ng mga hipon ay 400 pesos. Magaganda na po yung mga hipon na yan, no? At talagang mga swabe dahil sa ganitong mga sitwasyon, yung mga presyon nila ay may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Tapos yung mga tumpok po dito ng mga galunggong ay 50 pesos lang po na inyong mabibili. At ang latagan po dito ng mga... Ito yung taniging bato, no? Yan po yung taniging bato. Magkano pre? 180 ang per kilo ng taniging bato at mga tulingan sa halagang 120 per kilo. Hindi mo naman kinahin. Matambaka. Hey boss. May mga tumpukan din po na halo ay malakapat at sapsap. 150 dyan, 150. Yeah. Tayo magkano po yung ano nyo, matambaka? 100 kilo? 100 pesos na per kilo. Ito, tinumpok na po ito? Oo. 50 ang tumpok. Ayan, 50 po yung tinumpok, no? Mga bossing, salamat po. Dito na tayo sa mga isda at magagandang latagan po. Nakikita po natin yan sa ating pagbablog. Ayan. Mga tinumpok na gulyasan sa halagang 100 pesos. Yeah, sandanan po, sandanan 100 pesos na tinumpok.
O 35 pesos na tinumpok po ng mga galunggong. Gulyasan po ay 130 per kilo. Ito po yung isdang katsareta. Yan po ang presyo ay 130 per kilo. So maganda yung latag at 120 na per kilo ng tilapiyang Batangas, 130. 130 din po sa mga papakol. Ito 100 pesos tumpok. 50 pesos, dami oh. Pogi, shout out. Ayun. Oh, Cotabato shout out. Ayun, shout out sa mga taga Cotabato. Ayun. Ayun. 50 pesos. So madami mga tumpukan. Ayan, mga burot galunggong 50 pesos. Para malalaki na. Magkano po yung per kilo na isa burot? 100 pesos po na per kilo ng burot galunggong. Ang pinagkaiba po kasi ng burot galunggong natin ay kulay pink yung ilalim ng buntot, no? Yung buntot po ay kulay pink. 50 at 100 per kilo. Ganito rin po dito, ito po yung mga galunggong na bilog sa halagang 100 pesos. Ayan, no? 100 pesos at 50 pesos kada tumpukan. Ayaw nyo. Ang mga tulingan po natin dito ay tinumpok na rin po, no? Wala sa halagang 100 pesos. Grabe mga tumpukan ngayon at napakaraming mapipili at mabibili. Magkano per kilo ng galunggong? 140. 140 naman po ang per kilo. Dito, 100 no? 100 pesos po talaga yung presyo ng tulingan. Sa'yo, piso na lang. Ah, piso oh. Binibigay kay Boss Lando. Ganun lang, 50 lang, 50. Ito tayo sa mga tumpukan po ng mga espada. 100 pesos. Tumpukan po ng mga dilis 50 pesos. 100 pesos tumpukan po ng mga pusit. Tumpukan ng bangus na pandaing na ay 100 pesos. Tumpok 120, dalawang pirasong bangus. 140 per kilo ng mga gulyasan. Hanggang 120 sa maliit. Ang alumahan po ay 140 per kilo. 40 kilo tayo, 140. Wala. Tapos nakapagkaroon ng tayo. Alright, naakit natin tong Malabon tumpukan. Talagang ang mga presyo ay maganda at sulit. Ang mga presyohan ay 50 pesos tumpukan. 350 po ang per kilo dito na mga pusit. Tumpukan ay 50 pesos. So pangmasa talaga ang kanilang mga latagan dito ng mga isda na bigayan sa magandang presyo. Yan po yung mga bisugong bato. Tumpukan na yan, napakarami pa rin po ng mga galunggong. Oh. Ang tawilis ay 50 pesos na tumpok. Espada ganun din po, 100 pesos. Ang siwing gawin sa riwa.
So sa dami ng tumpukan talagang tinatangkilik ng ating mga kababayan dahil sa mura nga ang presyo ng kanilang mga latag, no? Dito sa Malabon Fish Market. So ito po ang ating mga per kilo. Per kilo po ng isdang dorado ay 120, 180 at may mga banak lapu-lapu. Anong isda ito? Kwenta. Kala ko kalaso eh. Nakaubos na si Ate Pam, no? Ng bangos. Ito talakitok magkano? Dos ang presyo. 200 pesos per kilo. Boss, thank you ah. Salamat. Yan na po yung mga latagan dito ng galunggong pa rin po ang ating mga nakita at na-update, no? Ate, magkano tumpok niyan? Kwenta. Ayun, 50 pesos, madami na, oh. Lasaya. Pwedeng-pwede na yung sa halagang 50 pesos ay marami na, no, na inyong maiuulam. So mag-update pa tayo dito sa kabilang side ng kanilang mga bentahan. So sa prutas muna tayo dito sa may bandang itaas. So update natin yung mga presyo dito ng mga mangga. So ang presyo po dito ng mangga ay 80 pesos. Yan po ay 80 pesos per kilo. Dito ang mga presyo. So meron tayong nakita rito na mga ubas. Yan po yung apple. Good morning, shout out. Magkano presyo mo ngayon ng saging? Puro ano to, no? Latundan? Magkano? 80? 80 pesos per kilo. Eh magkano tong ano mo, ubas? 1 kilo? Ayun, 100 pesos po per kilo ng mga ubas. Ito mga mansanas mo ay 100 pesos pa rin. Sana sandaan. So yun po yung mga presyo ng kanyang mga latag ng saging, no? Bossing, shout out. Maraming salamat. Thank you. So bye-bye na natin itong pababa naman tayo, no? Sa ating pag-update dito ng mga kanilang tumpukan ng mga isda. Ito ay nasa gulayan po muna tayo. Yan, magaganda po yung mga balot ng mga tatagan dito at mura din yung po mabibili yung mga gulay. Kuya Romy, shout out. Shout out po sa inyo. Ayun, shout out. Magkano po yung per kilo ng bangus? 200, boss. 200 pesos per kilo ng mga bangus dagupan. Ang tilapia po? 120. 120 per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Kuya Romy, maraming pong salamat. Maraming salamat din. Shout out po. Shout out. Shout out sa mga sumusuporta kay Boss Lando. Ayun, salamat po. Thank you. Pwede po. Apo mo yan, Nanay Josie? Apo mo? So dito tayo ngayon sa area na pababa at mag-alam-alam pa rin tayo ng kanilang mga update para sa ating mga kaalaman ng ating mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Hindi, lagyan pa natin. Magsayo ka na lang uli. So dito tayo sa mga bentahan ng gulyasan. Alumahan, gulyasan bangus, salmon na lokal. Ha? So busy sila sa kanilang pag-entertain sa mga customer, no? So hindi natin sila maabala. Sa sunod na lang natin sila abalahin kapag libre po sila, no?
Boss, magkano per kilo, boss? 120 Ah, dito? Ayan po yung mga balsa galunggong. So, yung lapu-lapu, napakaganda. Magkano per kilo ng lapu-lapu? Ayun, 250? 260? So, ang presyo po, no, 260. Ito po yung mga pugita. Meron din baby pugita. At mga bagtat, ayan. Eh, masarap sa adobo yung mga maliit na pugita. Baby pugita. Alright, so yung mga latag po nila ng kanilang seafoods sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, shout out. Ayan, mga isdang bubuli. Local na salmon at mga lapu-lapu. Kuya Warren, tanong ko lang yung presyo ng lapu-lapu mo. 200 dito sa may mga 180 sa ano, local na salmon. Ayun, bubuli. O yun po yung mga presyo natin ng mga isdang bato, no, na kanyang bentahan po dito sa Malabon Fish Market o sa Malabon Tumpukan. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. So dito tayo sa mga presyohan ng mga espada. 200 per kilo. 180 po sa mga lapu-lapu. Dito po yung mga isdang snapper po ay 160 ang per kilo. Te, magkano po yung labahita? 180 po. 180 ang per kilo. Binluan 200 po ang per kilo. So yun po yung mga tinda nilang mga isdang bato na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat po. Thank you. Thank you rin. Ito po yung tilapyang Batangas. Masarap. Masarap. Magkano po per kilo na? 120 po ang per kilo ng tilapyang Batangas na bilugan. Masarap. Masarap. Yung bangus dagupan po magkano? 150 isa, walang hilig yan. 150 po ang per kilo ng mga bangus Bangus ngayon. dagupan. Ang presyohan po ay kada piraso 150. So shout out po nanay. Nanay Noemi. Ayun, sa pamilya po wala po kayo shout out? Wala po. O, so yun po, shout out po sa pamilya po ni nanay, no? Na si nanay po ay taga Jacinto, Malabon, Metro Manila po, Malabon City. So nanay, maraming po salamat. Thank you po. God bless po. Ito yung mga gulay na nakikita po natin ay yan po ay mga halaga ay 20 pesos. Pansahog na po sa inyong mga lutuing ulam. Nakita ko yun ha. Nagulat ako kay kuya eh. Ito po 60 pesos pa rin po yung ano, isang bote. Ayun, 60 pesos pa rin po yung suka, no, na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Wala siyang tinda na maliit na bote. Ubos na, oh. Sold out. Malaki na lang po. Pero mas makakamura talaga dito sa mga presyo ng malaki, no, kaysa sa maliit. Yung kasi, yung maliit, pang budget lang talaga eh. Pang saktuhan ng pagkadala yung pera. Ito lang pera ko. Siyempre, bibili ako. Hindi nila kaya bumili ng malaki. Gawa ng yung pera ay kulang. Kaya sa maliit sila pumipili. Pero, mas mainam, pag bibili kayo, siyempre sa malaki na ako. 60 pesos, madami na. Isang bote na Coca-Cola. Yung maliit na Coca-Cola, yung mga sakto yun, di ba? Yung mga... Yun po ay magkano presyo? 20... O yun po, 20 pesos. So, ito po ay 60 pesos. So, shout out po. Ayan, thank you po. Maraming pong salamat. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay at sa mga nagko-comment sa aking mga pagbablog. Salamat po sa inyong mga suporta. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Magkano sili? Isang kulang po. Di ba may
Malalaki na nilalagay. Yung color niya,